pagkumpuni sa pagremedyo ng mga sira at paglinis ng tumi. Sa tahanan opisina ang maaasahan mo ay Inco. Oh, Inco. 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 Oh, Inco. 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 Oh, Inco. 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 Oh, Inco. Inco. Good evening mga kasurog. This is your Ako Bicol Cup 2022. Siyempre, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Malapit nang matapos ang ating playoffs and we can already see potential teams that would make it to our semis and also teams that will not qualify to our next round. Alam ko nararamdaman nyo mga kasurog, mixed emotions. Nandyan yung kaba, excitement at saya dahil nakikita nyo ang inyong mga sinusuportahan sa ating unang season ng Ako Bicol Cup 2022. Who would have thought, parang kailan lang, pre-season pa lang, pero ngayon, day 6 na ng ating playoffs. Once again, magandang gabi po sa inyong lahat, mapabata man, matanda o magjowa. Welcome yan dito sa loob ng Albay Astrodomes dito sa City of Legazpi para naman makapanood o makapag-enjoy sa ating live action. At para sa ating unang laban ngayong araw, magtatapatan ang dalawang malalakas sa unang distrito. Ayan, tapatang Team Malinaw at Team Santo Domingo. Makikita rin natin, partner, ang mga key players of both teams na dapat nating abangan sa larong ito. And we first take a look sa team ng Malinaw. We have Rex Seriola. And Team Santo Domingo naman, we have Levi De La Cruz, who will bring home another win in our playoffs. Bago ko, ayan, so sige, introduce ko na sarili ko. Ako nga pala po ang inyong kapartner na si Morgan. And siyempre, kasama ko ang nag-iisang Coach Kyle Andre Marilla. Maraming nabanggi po sa Indogamos at good evening sa ating mga viewers sa live coverage ng Ako Bicol Cup. Another exciting match-up. Yung babalikan nga natin during that first round. Napakagandang laban between Malinaw versus Santo Domingo. Pero nakauna na dyan ang Santo Domingo. And well, kasama po natin sa courtside ang napakagandang si Miss Carmela Hernandez. Carmela? Magandang gabi mga kasurog at live na live tayo dito sa Albay Asdom for the 6th day of our second round, the quarterfinals of Ako Bicol Cup 2022. And for our first matchup game tonight, walang iba kundi ang bakbakan sa pagitan ng Santo Domingo at Malinaw. Kaya bago natin to simulan ang bakbakan mga kasurog, we are live sa Ako Bicol Party List page, Ako Bicol Online TV at sa page ni Representative Zaldico. And please don't forget to support us by hitting the like, share button para maging updated at mapanood ang ating live broadcast in different places around the world. Balik sa inyo, Coach Morgs at Coach Kyle. Maraming salamat, Miss Carmela Hernandez. And bago natin, partner, pahapyawan ang playoffs or quarterfinal standing, ay batiin muna natin ang isang napaka-espesyal na tao. Ayan, walang iba po kundi ang ating mahal na si Congressman Saldico ng happy birthday. Ika nga ni Congressman Jill Bongalon, the captain of the ship and the founder of Ako Bicol Party List. So once again, happy birthday, Kong Saldico. Kong Saldico. At ayan, puntahan na natin o pahapyawan na natin, Coach Kyle, ang ating quarterfinal standings.
Yeah, for our quarter-final standing, medyo dikitan, especially yung nangyari nga kahapon. Pero nakikita natin Legazpi will be still on top by 3-0 at maglalaban ni Santo Domingo and Malinaw at the bottom of our standing with 0-3. Sa Santo Domingo naman, if they want to seal that second seed or the second spot, they must win this game kontra sa Team Malinaw. And para sa ating game story, first district rematch ang ating headline sa unang laro para sa ating day 6 ng ating Ako Bicol Cup playoffs. More likely, battle of the first district top teams, and who will indeed prove that they are the best in their district tonight, Coach? Yeah, if you're Team Malinaw, you want to get even sa match-up mo kontra dito sa Santo Domingo. Pero kung ikaw naman Santo Domingo, mas malaki ang pinaglalabanan mo ngayon. You want to secure your spot sa ating playoff standing, so you must win it at all cost. Alright, so pasadahan naman natin yung ating key player match-up. Sinong malulupit na players ang magkakasubukan ulit dito sa ating match-up, Coach? As we take a look at our key player matchup, we have Rex Seriola, the Rex taker player ng Malinaw, and sa kabila naman Levi De La Cruz, the unstoppable, because Levi De La Cruz is the blur for the Santo Domingo. Nakikita natin ang kanilang mga numero, muli sasandalan sila ng magkabilang kupunan para makakuha ng panalo dito sa ating playoffs. And dahil dyan, babalik ulit tayo kay Miss Carmela Hernandez para sa panayam dito sa dalawang malulupit na players na magkakatapatan ngayong gabing ito. Miss Carmela? And yes, right now, kasama ko na ang dalawang key players ng both teams. Walang iba kundi si Levi De La Cruz ng Team Santo Domingo at si Rex Seriola naman ng Team Malinaw. So good evening sa inyong dalawa. So Levi, ready na ba kayo for another victory tonight? Ready naman na. Then nakapag-rest naman ng maigi kami ng mga teammates ko. Then mag-stick lang kami sa system namin. Kung ano yung pinapatakbo ng coach namin, susundin lang namin. May gusto ko bang batiin or any shoutouts? Siyempre gusto ko batiin lahat ng mga sumusuporta sa amin, sa mga taga Santo Domingo na nagpunta dito. Kay Mayor Jun Aguas, Ma'am Lalaine and Boss Alex ng Tres Hijos, Ma'am Lyra and Boss Mike. Thank you, Levi. And good evening, Rex. So, sa palagay nyo, ngayon na kompleto na kayo, may papanalo nyo na ba kaya ang gabing ito? Sa tingin namin, gagawin lang namin ang lahat namin makakaya para manalo sa larong ito. Para maka-adjust naman sa sunod na laro. Bale, pag nanalo kami dito, talagang papursigin talaga namin manalo. Okay, may gusto ko bang pasalamatan or any shoutouts? Binabati ko pala yung mga katrabaho ko dyan sa 255 po at sa aking pamilya sa Malinaw Albay at sa aking asawa na nanonood ngayon. At sa Municipality of Malinaw, maraming salamat. Thank you, Rex. Thank you, Levi. Balik sa inyo, Coach Morgs at Coach Kyle. And once again, Carmela, maraming salamat. Simulan na natin ang bakbakan. Ibigyan na natin ang mikropono kay Julius Russell Porlas, ang ating arena announcer. Good evening to all basketball fanatics here inside the Albay Astrodome. This is the second round of the inaugural season of Ako Bicol Cup 2022. Brought to you by Congressman Zaldico and Ako Bicol Partners. At habang nakasurog pa. And this is the first match of tonight's doubleheader for your Sweet 6 Trophy. Now, let's meet our starting lineup from both teams. From your team, Malinaw. Starting at guard number 7, Rex Seriola. At forward number 18, John Rainier Rodriguez. At center, number 25, Jomar Punsalan. At forward, number 5, Leo Marco Blanca. And at guard, number 6, Julius Tiburcio. Head coach, Rodden Duran. And now, for your team, Santo Domingo. Starting at forward, number 15, Charles Balvin. Another forward, number 12, John Ernesto. At center, number 30, Nino De Los Reyes. At guard, number 16, Levi De La Cruz. And at guard, number 20, Kentoy Segura. Head coach, Paulo Piñas. Our game officials are Julius Porlas, Andy Matamorosa, and Albert Bruno. Po ang rematch ng Santo Domingo at Malinaw
dito po sa ating Ako Bicol Cup 2022. Pero this time, nasa quarterfinals na po tayo. At ang ating mga starters for Santo Domingo, De La Cruz, Segura, Balbin, Ernesto, and De Los Reyes. Para naman sa Malinaw, ang nagbabalik na si Tiburcio, Seriola, Blanca, Rodriguez, and Punsalan. At ang unang ball possession ay mapupunta sa mga nakadilaw. Ito po ang kupunan ng Malinaw with Rodriguez throwing it up for Jomar Punsalan na nahirapan doon dahil sa presence ng dalawang mama na naka-green, De Los Reyes, and the guy with a ponytail is Ernesto. Now it's Santo Domingo's ball. Unang tira sa ating labanang First District is Segura connecting triple. Niloloko ako nito ni Kentoy. Ano Sabi sabi niya niya? nilalagnat siya eh. Talaga. Ibang klase pala pag nilalagnat itong si Segura, no? And if you remember, partner, itong match-up nito, yung late night na tayo natapos, pero binigyan tayo ng napakagandang laban. Yung nagpapalitan sila ng tres Ay, and oo. yung mga lusot ng De La Cruz and Blanca. And again, aabangan natin yan na match-up na yan. Ayan yung laro doon sa Daraga Covered Court. Yes. Ano? And right now, it's Leo Blanca missing that layup. And the guy with the ponytail giving it to Segura. At nakita sana sa ilalim itong si De Los Reyes, pero De Los Reyes was obviously not ready for that pass. Santo Domingo made changes sa kanilang first unit. Nakita natin De Los Reyes starting this game and Ernesto. Maybe yung coaches ngayon na with Coach Mel Daep and Coach Pao Binyas, they want to get that experimentation pagpasok nga sa semis kasi medyo sitting comfortably sila sa second seed. Pero kung gusto nga nila na talagang mas komportable ka na, you have to win this game. Yes, and that's Tiburcio making that shot for Malinaw. Matagal to nagpahinga si Tiburcio. Oo, This is actually his first game. sa playoffs Oo, natin. sa playoffs. And ayan, nagkakagawa ng bola for the rebound. And hindi na kayang habulin yan ni Tiburcio from Leo Blanca. So it's going to be Santo Domingo's ball with Segura now having the leather. Stepping back and long two pero nag-overshoot. 2 against 1. And Seriola making it. Yan yung mga bagay na matututunan mo sa 3-man wave Oo. na ginagawa during practice. That passing, you don't need to dribble the ball. Oo. Pasa-pasa lang kayo, makakuha kayo ng puntos. Naalala ko yung 8. Parang ganun. Oo, yun, tama yun. Pero yan yung pinaka-ayaw ng mga players kasi nakakapagod. At saka nakakalito. Oo. Lalo na pagka first timer ka. Talagang magmumukha kang tanga. Pero at least ngayon nakikita ng mga bata, mga manlalaro kung ano yung epekto na naging successful ka doon ginagawa mo yung 3-man wave o 2-man wave. Oo. Talagang makikita mo dito ngayon na ginagawa ng mga veteran players. At mai-apply mo talaga in Yeah. every game situation. May mga player ako noon talagang pagka sumigaw na ako, okay, 3-man and 2-man wave tayo. Sumisimangot na sila eh. Kumakamot na sa ulo. Kumakamot na sa ulo eh. Kasi tumatakbo na sila for almost an hour tapos biglang ang panapos mo yun. Oo. I don't know if ginagawa din ng ibang coaches yung parang mga unang days of training, even a week or so, a couple, na walang bola. Oo. Lahat Conditioning Oh, lang conditioning, and strength. conditioning lang. I've experienced that in my college years. Lalong-lalo na nung no comparison to our generation, Kapa Morgan. Noon kasi hindi pa masyadong yung equipments eh, Oo. 'di ba? Talagang you solely rely to your body weight. Yung mga weight body weight Mga anong tawag conditioning. yun? Mga conditioning. Oo. Kasi ngayon masyadong marami na yung mga equipments that you can use. Yes. Noon yan, 'di ba? Yung medicine ball, yung kasan na wala lalagyan mo lang ng Ng buhangin. ng buhangin. Medicine ball na yon. And ngayon, mumura na lang siya mabili. Oo, at available na halos sa lahat ng mga department stores, di ba? Pero balik tayo sa ball game. Nakabuslo ng 3 points kanina si Leo Blanca for Malinaw. At ayan naman, ganti ng Santo Domingo mula kay the ponytail man, Ernesto. This is a good start for Team Malinaw. Lamang ngayon sila ng 5. Nakaproduce ka agad sila ng 10 points with 4
4 minutes, almost 4 minutes having gone by sa ating first quarter. Wrapping that off to Jomar Punsalan was Badong Rodriguez. And Punsalan finishing good. 3-point attempt mula kay Ernesto, wala. And Balvin just couldn't handle from the baseline, kaya balik sa mga taga-Malinaw ang bola. Na lumalamang po sila ng 7 puntos. Coach Kyle, kung tama ako, no, yung una nilang tapatan, nauna rin sa lead itong Malinaw. Yeah. Oo, yung rally nila in the first quarter, maganda yung ginagawa nila. Yung dalawang sunod na 3 points na ginawa ni Blanca, yung yes show natin Yeah. Diba? Dalawang sunod yun. 7 yung kalamangan nila. Pero talagang, at pagdating sa third and fourth, sabi ko nga, talagang the depth of your lineup will matter pagdating sa third and fourth, especially if your key players are already feeling exhausted and may fatigue na. Talagang kailangan mong bumunot sa bench mo. Pero wala nun si Tiburcio. So ano Yeah. sa tingin mo na nandito ngayon si Tiburcio? So it will give them a strength sa inside, especially the rebounding guys of Santo Domingo. Somehow, may stop yun ni Tiburcio. And meanwhile, the ponytail guy, Ernesto, making a triple. And that one was brought to you by Rulli and Sons. Kapag appliances, Willys. Ay, may text nga pala si Miss Bev ng Willys. Hindi ko pa nare-reply. Miss Bev, hang on. Magandang gabi po kay Boss Neil. Oo, nandito siya kagabi, no? Nanood yun. Mamaya, andito pa rin yun. And, ayun. As Ernesto trying a triple, ayan, nasabit yung bola sa ring. Buti na lang, nandiyan si Leo Blanca. Mataas kung tumalon at no need na ng hagdan para makuha yung bola. And right now, it's Badong Rodriguez with the ball. Wala yung tirang yon. But I guess that's is that Balvin? No, it's Nasaktan dun si Kentoy. and by the stats tayo. Yeah, Team Malinaw, one missing piece. It could be Julius Tiburcio, yung kanya na nawawalang piece nila. And of course, yung kanilang 3-point shooting, kailangan maging consistent. And yung paggamit, pag-utilize mo sa isang Jomar Punsalan and Tiburcio. Ayun, so alamin natin ang karagdagang detalye with Miss Carmela mula sa courtside. Miss Carmela, please come in. And yes, Malinaw is here again for another fight dito sa ating quarterfinals, and this is their 4th game. Kaya good news, Coach Morgs and Coach Kyle, dahil Tiburcio is now on track this game. Kaya tingnan natin kung makukuha na ba nila ang kanilang panalo tonight. Next to Coach Morgs at Coach Kyle. At yan ang ating alamin, susubaybayan sa larong ito. Maraming salamat, Miss Carmela Hernandez. Ernesto launching a triple, wala. Rebound Tiburcio. And who get that board? Tiburcio talagang sasandalan yan sa ilalim. And finishing good is Rodriguez. So lamang pa rin po ang Malinaw with 4 points, 14-10. 4 minutes remaining sa ating first quarter. De Los Reyes. At finally, nakuha ng mga nakadilaw ang bola. 2-on-2. Seriola with a good finish. Magandang umpisa ng Malinaw. Oo. Another 3-point shot made by the ponytail guy, Ernesto. That one was brought to you by Inco Tools, Legazpi, Sorsogon, and Naga. Kung saan may Pilipino, may Inco. At eto Christmas is in the air, mga ka-Inco. Huling hirit bago magpasko. Another 3-day sale ngayong 12-12 from December 12 to 14, 2022. Ayan, bumisita na lang po sa Inco Tools Legazpi, door 1 to 4, PBLB 8 building, Imelda Roses Avenue, Legazpi City. At yan naman sa Sorsogon, sa ground floor ng Clemente Building, sa Street Barangay Iyon, Sorsogon City. At eto na,
Umaarangkada na naman ang mga taga Santo Domingo with De La Cruz using the board. Sa kabilang banda naman, ganon din. Palitan sagutan Oo. ng mga puntos ang magkabilang panig. That's Leo Blanca banking it in for Team Malinaw. Now nakasa kay De La Cruz ang bola. And that jumper won't count or won't go. So na-foul doon si Extra rice. Extra Rice. Sabi, tuwang-tuwa siya. Ayo ha. Nagtitripan niyo ako Extra Rice Company ha. Pero Maybe James will be one of the executive Oo. soon ng Extra Rice Corporation. Coach Badong doing his work early. yes. Sa yung kumakana, isa sa mga kumakana dito sa Malinaw team. And kumana din siyempre ang ating Mr. Extra Rice, James Valderrama. 23-17, 2:11 remaining sa ating first quarter. Badong finds that. Pero wala, malamya yung tira. Nawala siya sa balance, kaya hindi gusto. Pero Levi De La Cruz will not be off balance every time natitira siya. And right now it's Rodriguez for Malinaw. Binigay sa labas kay Blanca. From the Rainbow Country, wala. Na-rebound ni Tiburcio, pero nakawala yung bola sa mga kamay ng taga Malinaw. Three-point shot. Nope. Wala kay De La Cruz. Makukuha ng mga taga Malinaw ang bola. Rodriguez. And that was Bobby's missing that one. Ayan ang bilis. 2-on-2. Garing. And the drive-in kick of Team Santo Domingo. That's a triple from Garing. And sayang yung pangalawang opportunity nila. And sa kabilang banda, it's Rex Ariola. At ayan, talagang very aggressive itong si Garing. And, not just shooting from the outside, but also attacking the basket. At ayan na nga. Sa ating slow-mo, sumabit doon si Leo Blanca. Parehas mabilis itong magkabilang koponan. Mhm. They want to attack first. Parehas kasi run and gun Oo. And this Santo Domingo, a little bit of kick, drive and kick ang variation nila sa kanilang opensa. So mahihirapan din yung Malinaw kasi you will have to choose. Are you going to double the attack from the to the hole, or are you going to cover to that kick? Oo. So merong maraming options actually. We have a deadlock here, 25 all. Ayun na naman ang Santo Domingo. 2-on-2. Valderrama. Oy! Mukhang umipek yung pinapractice niya kanina sa pregame. Noon pa ano talaga to may touch talaga si Valderrama. And that one, was brought to you by Shadow Mall Legazpi, where shopping is always affordable. And meron po tayong 4.21 sa ating first quarter. Possession will be for Malinaw, with Rodriguez finding Bobbies almost. At sabi nga ni coach, not quite. At yan po, officially nagtatapos ang ating unang quarter of action dito po sa labanan ng Santo Domingo na may score na 27, Malinaw 25. Babalik po kami.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Nagbabalik po kami ni Coach Kyle Andre Marilla dito po sa rematch. And by the stats po muna tayo. Yeah, for the Santo Domingo partner, discipline and dominate. And right now, they are dominating these playoffs. After suffering their first loss kontra sa Team Legazpi, all of a sudden, tatlong sunod-sunod na panalo. And that is why they are dominating. And yun ba ang ma-experience natin sa labang ito? Alamin natin yan kay Miss Carmela Hernandez. Carmela, pasok! Santo Domingo has already 3 wins here in our quarterfinals, and according to them, mas gusto pa daw nila ipanalo ang laro tonight. Especially ang kanilang key player na the unstoppable Levy de la Cruz. Mas ibuboost pa daw nila ang kanilang 100% at effort dahil ready na sila for another victory and sa second round ng Ako Bicol Cup 2022. Take it away, Coach Morgs at Coach Kyle. Maraming salamat once again, Miss Carmela Hernandez. At yun nga, sa pagpasok natin sa ating second quarter, naka 3 points po itong si Sigura ng Santo Domingo. And right now, nasa kanila, ayan, yung, ay, akala ko yung replay na yun. Ayan, Sigura, failing on that one. Pero as I was saying kanina, siya po yung unang naka punto sa ating second quarter with a 3-point shot. At sa kampo naman ng Malinaw, it's Rex Seriola from Badong Rodriguez. Alam mo, ang gusto ko dito kay Rex Seriola, very basic ang basketball sa kanya. He just moving without that ball. And saktong-sakto na meron kang magaling na guwardia. That's the luxury of having a Coach Badong in your lineup. Hindi lang siya finisher, playmaker din. Oo. So, what you have to do if you are Rex Seriola is to just move and find the perfect spot for you na mapasahan ka. Kasi nakikita yung court vision kasi ni Coach Badong din maganda eh. Kasi yan din yung coach siya eh. So he definitely knows paano papagalawin yung kanyang mga teammates on the fly. Yan ang bentahin ng isang magaling na player na coach pa. And good one. Pasabit doon si Leo Blanca. At ang biktima ay si Valderrama. The smaller Valderrama. It is small but terrible. Ano yung mga ganun na mga fake and then didikit mo yung katawan? Natakot din yun as a defender eh. Nangyari na yan sa akin, na fake ako, tinalunan ko, dumikit sa akin. Ang alam mo nangyari, basag yung labi ko. Ayan. Buntik na magkagulo. Sabi ko, talaga kailangan ito mag-early retirement sa paglalaro. Segura. Can't decide. Ipinasa na lang ang bola kay Leona. Nakakita naman si Banyares. Banyares! Kalabasa din, lamang na sila tatlo. Oo. That guy getting strong to the hoop was Patrick Banyares for Santo Domingo. Seriola once again using the board. Wala, he was heavily defended. And right now it's Leona giving it to the fading away guy, Segura. Sa ganong fade away, maniniwala ka bang nilalagnat? Malamang mataas ang lagnat. Oo, sa shooting mainit eh. Grabe, no? Ganda ng creation niya ng kanyang space. Iniwan si 360 yan eh. Oo. Hindi yun 180, 360 degrees na spin. At ito na naman ang mga taga Santo Domingo.
Right now, it's De La Cruz hitting that triple mula sa corner. At ayan na nga, lumalamang na ng 8 ang mga taga Santo Domingo. At Tiburcio cannot make it for Malinaw. And right now, sisigura naman! Ibang klase ang linalagnat, ano? That one was brought to you by Yashano Mall Legazpi, where shopping is always affordable. Yashano Mall Legazpi. Again, that combo guard, the dynamic duo of our Ako Bicol Cup doing their work dito sa ating second quarter. Kita mo, pinasa kanina ni Kentoy kay Levy. Ngayon si Kentoy naman yung tumira. Ay nako, ang hirap talagang depensa. Pero alam mo partner kung ano ang meron sa Santo Domingo na napapansin ko why na meron silang 3 straight victories. It's because of their team chemistry. Yes. They are doing well in terms of the friendship among them. Kaya nakikita mo, tumatawa lang sila. They are all smiling even na naghahabol sila. And yun yung nagiging stronger yung bond and bind ninyo as a team. Yan ang maganda sa isang team na beyond basketball ang inyong samahan. Oo. And talagang makikita yung epekto niyan in the games. And right now, we're witnessing it sa team Santo Domingo. And right now, ang Malinaw po ay trailing by 11 points. At 6 minutes and 37 seconds remaining sa ating pong second quarter. We are live here at the Albay Astrodome, mga kasurog. And libre lang po ito, walang bayad. Meanwhile, Yanko giving it to Rodriguez for that long two mula sa corner. And once again, binabati natin ng happy birthday ang the captain of the ship and the founder of Ako Bicol Party List. Walang iba po kundi ang ating mahal na Congressman Saldico. Happy birthday from all of us here. Happy birthday po, Kong Saldi. Hope to see you soon, to meet you soon. Of course, it's gonna be soon. Yanko, same guy ang pinasahan, pero Rodriguez decides to pass to Bobis. And right now, pinasa niya kay Jomar Punsalan, and he hits that from the top of the key. Siguro sa lineup natin ngayon, si Daddy Pons na ang pinakamatagal na naglalaro dito sa Albay Astrodome. Kala ko sasabihin yung pinakamatanda. Hindi, siya ang pinakamatagal. Pinakamatagal lang. Okay, sanay na sanay yan dito sa Astrodome. Gandang recognition ni Leo, noticing his teammate na si Bobis na nandun malapit sa ring at libreng-libre. Crossover move. De La Cruz. Ano naman De La Cruz? Punsalan and Bobis nasa harap niya pero walang takot na inatake yung basket because he know na makakapulot siya ng foul. And making his first free throw. Getting ready for the second one. Levy De La Cruz making those 2 shots mula sa free throw line. Now it's Rodriguez. May tangan ng bola for Team Malinaw. Being hounded by Leona. Rodriguez dire-diretso. Using that right hand and using the glass for that layup. Good finish there. And that one was brought to you by Inco Tools Legazpi. Sorsogon and Naga. Kung saan may Pilipino, may Inco. Pinawian din agad 11 na lang Cruz pero mas matindi yun sa kanya, merong end 1 eh. Oo. Bago nga pala lahat, happy fiesta sa Barangay EM's Barrio. Diyan kila John Paul Boral and family. Kay Alfred Rito, magandang gabi sa'yo, idol. Buti ka pa. Kaya pala yung labi mo medyo makintab pa. Masarap yung umba eh. Sana all imbitado sa piyesta. Ayan. Kailan yung pesta ngayon dyan sa EM's Barrio? Ngayon, ngayon. December 8. Happy Sabay festa. birthday
ni Kong Sandy. Wow. And of course, we are celebrating Immaculate Conception. Oo, so ang daming, actually, kung talagang ano din lang natin, i-research lang natin, madami sigurong celebration. Oo. Once again, it's Kong Saldi's birthday. Happy birthday, Kong Saldi. Siya po ang may pakana sa mga laro natin dito sa Ako Bicol Cup. Garing taking that ball for Santo Domingo. This is only a 10-point ball game. If your team Malinaw, you just have to continue attacking the basket strong. Pero you still need to defend guys like this. Yun, ipinali pa. Grabe talaga. Nandun sa harap niya, si Bobis, ano? Para doesn't really matter at all. You just keep on attacking and attacking the defense of this team Malinaw because he knew na mabilis siya eh. And meron siyang body control and that leaping ability of Sigura. Merong hang time kasi. Look at that crossover. And now it's time for Leo Blanca to shine in this ball game. Bianco trying to hit a three, wala. Ayan na naman. Ayan na naman. Grabe talagang power duo na to, no? Nandiyan pa si Garing. Pero sa kabilang banda, nandun naman si Rodriguez at si Punsalan. But sad to say, they're missing. At ito na naman ang tumatakbo na Santo Domingo. Wala, pero nice hustle from Leva de la Cruz. Much to the delight of Mayor June Aguas. At oo, Full support to. napapaangat na naman sa upuan, ano? Oo, since nung naglaro tayo dun sa Astro, even sa Daraga, lagi ang kasama ng team. Oo, talagang very supportive ang mayor ng Santo Domingo. Very passionate about Ilang jeep na naman kaya ang dala nila. Malamang mga 5. Sigura, may tanga ng bola. Humingi ng screen kay Balbin. And that high arcing jump shot from that guy. Malaki na to. Kentuy Sigura. Lumulobo ng lumulobo ang kalamangan ng Santo Domingo because of their defense once again. Hirap sila na makakuha ng mga ng rebound in that particular play at gagantihan pa ng bilis nitong mga taga Santo Domingo for the transition play. Ay talagang lolobo at lolobo yan. They have to do something now. Yung Team Santo Domingo dahil dun sa kanilang dynamic duo, almost all of them is used to run. Kahit yung mga malalaki nila, kahit ito si idol ko na extra rice executive eh. Pero tumatakbo din. Tumatakbo yan. Oo. Yan yung mga bagay na kailangan mo sa isang team na kailangan lagi kang merong spark plug, merong kang energizer na para mabuhay yung dugo mo. Oo, mabuhay ang dugo ng ibang teammates. Nakakahawa yan eh. Oo, parang ano yan eh, parang virus yan eh. Sigura. Everybody's contributing for Team Santo Domingo. And that three-point shot made by Garing was brought to you by Willie and Sons. Kapag appliances, Willie's. Nice move there from Rodriguez for Malinaw. 62-45 po ang ating score. Another triple mula kay Chaser Garing. Laki na to, 20 na ang kalamangan. Oo. Mainit ang mga gwardiyan itong Santo Domingo as usual. Pero sa kabilang banda, yung mga gwardiya ng Malinaw ay medyo maalat. Garing na naman. No look pass to Balvin. That's a no look bounce pass. And Balvin finishing it for Team Santo Domingo. Rodriguez.
Giving it to Jomar Poncelan using the board and cannot connect. Ayan na naman si Casey Garing, mabilis na tumatakbo, susugod, pero inilabas muna kay Segura. Almost. Umalog lang yung bola. And yan, finally, Leo Blanca hitting a triple. And beating the clock sa ating second quarter action dito po sa laban ng Santo Domingo at ng Malinaw. The first district rematch dito po, yan sa ating Sweet 6 Warfare quarterfinals sa Ako Bicol Cup 2022. Magbabalik po kami. Kung usapang gamit na pangbahay ay alam mo na kung saan ka dapat na pumunta. Sa Inco lang yan, sa Inco. Ang katuwang sa pagkumpone, sa pagremedyo ng mga sira at paglinis ng tumi. Sa tahanan, opisina, ang maaasahan mo ay Inco. Oh, Inco. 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 Oh, Inco. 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 Oh, Inco. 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 Oh, Inco. Inco. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Back to the ball game. Second half na po tayo ng rematch ng Santo Domingo at ng Malinaw. Unang naglaban po ang dalawang kupunan na to noong elimination round. Right now, nasa quarterfinals na po tayo. And Blanca can't hit that one from the outside. Pero mananatili po ang bola sa kanila.
Bigyan ko lang ng idea yung mga viewers natin about this dynamic duo of Santo Domingo. They are been my friends for quite so long now. And disiplina nitong dalawang mamang ang nagbibigay sa kanila ng ganitong laro. Oo. Especially, etong ako Bicol Cup, halos sunod-sunod yung game natin eh. Mahirap to. For at least 3 days na sunod-sunod ka naglalaro, talagang meron dyan ang muscle mo, masasaktan ka ng pakonti-konti. Pero itong dalawa, Oo. nagbababad yan sa yelo. Ay talaga. Oo. Magastos pala. Dahil maraming kailangan ng ice water. Ano ba nangyari doon? Mukhang natamaan sa ilong si Coach Badong. And I think we have we can replay Oo. of what happened. Ang daming dugo. I think Coach Badong Rodriguez broke his nose. Yeah, he might be. Malami yung dugo na lumalabas eh. And pagka talaga ilong or sa ulo, talagang expected na maraming dugo ang lalabas. And I guess we have a medic here. Meron. Oo, ito na yung medic natin. Ang dami oh. Ano kaya nangyari doon? Mukhang as we take a look at this replay. Ay, Hindi, yung una pa. una pa. O doon pa lang. Doon At pa lang sa tatlo eh. nabagsakan pa siya ng kanyang kakampi. Oo, mukhang O doon, tumama yung siko ni ito. di natin makita. Nagkumpulan yung tatlo eh. Oo. And it wasn't intentional naman. Oo, ito. Yeah. Actually, nabagsakan pa nga siya ng kanyang kakampi. Was that Tiburcio na nabagsakan pa siya sa I guess batok? punsalan. Pag that rebound play. Pero definitely not intentional on the part of the players involved. Sadyang yan lang talaga yung mga ayaw natin nangyayari. Oo. Diba? Well, talagang nangyayari po yan sa talagang contact game kagaya ng basketball. Sometimes kahit masyado ka ng careful, Oo. Diba? nangyayari pa rin. Sabi nga nila, pagka masyadong conscious ka of being safe, yung dun ka pa minsan na-aksidente. De Los Reyes masyadong nasa ilalim doon. And yes, si Pleto nga pala nasa loob na, ang number 34 ng Santo Domingo. Rex Ariola challenging everybody mula sa koponan ng Santo Domingo with that shot. Faking, hitting, nope. Paborito That was move Segura. yun ni Oo. Segura. Yung drop step na yun. Oo, talagang mapipake ka nun. And this time, talagang siniguro niya using the board. This guy is one of the best scoring guards that we Yeah. have here sa Ako Bicol Cup. Pagdating talaga sa puntusan, sigura maaasahan yan. Hindi na nga siya pwedeng sabihin na one of the best eh. Because he is the best Oo, scoring. 56 Yeah. points. And with that, he is also averaging at least 40 points per Per game. game. That's so high. That's amazing. Oo. Yeah, parang ano na yun eh. Mga LeBron James kind of numbers na yan eh. Ng mga 40 points per game. Ang laki na yan. At sa level ng laruan dito sa Ako Bicol Cup, nako kung hindi ka talaga spectacular player, hindi ka prolific player, you cannot Score that high. Score that high at magka-average ng 40 points, di ba? Binalik kay Ernesto ni De La Cruz, pero wala. At nandun pa rin si De La Cruz, makulit talagang mamang to. He's everywhere for the rebound. At sabi niya, pasahan ko nga si Pleto sa ilalim. Yun nga lang at last touch ni Pleto. Ito na ang malinaw with Seriola from Blanca.
And the referee is telling us that he traveled before banking it in. De La Cruz once again to Ernesto. Still cannot hit. From ibang story naman yan para kay Pleto mula sa corner. And that 3-point shot was brought to you by Willie and Sons. Basta Appliances, Willie's. And once again, Miss Bev, magre-reply po ako mamaya siguro after the game, ha? Tiburcio on the line. Tiburcio 1 out of 1 sa free throw niya. Oo. And now it's Santo Domingo once again. Ernesto, sabi niya, lilipat kaya ako ng pwesto. O lilipat, baguhin ko tira ko. Pero ganun pa rin ang result. Tiburcio was hammered by Pleto. While trying to put that up sa basket. The story of the Santo Domingo squad is the tale of their big men. Nico de los Reyes, Charles Barbin, Patrick Banyares, James Valderrama, all of those guys stepping up to their ball game. Kaya nakakuha sila ng 3 sunod-sunod na panalo. And that's huge. Sabi nga din akin ni Mayor Jun, hindi nila in-expect na ganito yung magiging outcome. But of course, you have to give credit as well sa kanilang dynamic duo. Na yun ang gumagawa in terms of scoring. And of course, cleaning up the mess on the inside is that 4 big men. Big men, oo. So balance lang. They're controlling the boards and bahala naman sa puntusan itong dalawang dynamic duo. Kagaya niyan, ito na naman. Ernesto cannot make it still. Pinasa sa labas. Ito Segura. Umalog din ang bola. At ngayon, nasa kay Leo Blanca ang leather. And he was fouled. Ayun, tinawagan ng foul doon si Segura. At inilabas muna si Ernesto for Santo Domingo. And Kaiser Garing is now inside and ready to play against Leo Blanca. Bobby's turning around. Naiwan ang bola. At yan, open na open doon. Itong si Kaiser Garing for that 2-pointer. Easy 2 points for Team Santo Domingo. 60-78. 18 po ang kalamangan. And another take away for Santo Domingo. At yan, meron pang foul. Grabe, the flashy style of play ni Levi de la Cruz. At tagal ko na nakikita yan pero up until now namamangha pa rin ako sa kanya. Look at that move. That's a wise move. Pinabangga niya muna si Seriola para makontrol niya yung magiging layup niya. And that one was brought to you by Misibis Bay, your tropical island getaway na matatagpuan po sa Cagraray Island ng Bakakay. If the defense of Team Malinao and their offense still mananatiling ganito, they could be nearing sa kanilang pang-4 na pagkatalo dito sa ating playoffs. Though very slim na ang kanilang chance, you still have to fight and try to
to upset this Team Santo Domingo because the pressure is on the side of Santo Domingo because Team Malinaw has nothing to lose Oo. dito sa ball game na ito. Pero kung matatalo mo yung Santo Domingo, at least magbibigay ka ng malaking kaba doon sa mga taga Santo Domingo because magiging 3-2 sila sa standing because right now, this is their last game sa ating playoffs talking about Santo Domingo. Okay. So, kaya yun na lang ang talagang determination ng team na to. Coach Momo, ang aga dito sa venue. And kagabi, nandito siya. He Oo. was cheering for this team, Santo Domingo, I guess, because he's friends with Coach Biñas also. And Romel Lalo na Daep. kila Mayor June and Oo. kay Boss Herbie Aguas. Yes. Pero I bet, halos lahat naman ng mga teams na to Oo. kaibigan naman itong Kaya si nga. Coach Mo. Kumbaga, hindi lang kila Coach Momo but all of them are no strangers with each other. Oo. Magkakilala sila. Oo. Some of them magkakampi, maybe in the other tournament magkakalaban. Ganun naman talaga sa mundo ng basketball. Minsan, kakampi mo. Minsan, Oo. kalaban. Kaya sabi ko nga, ang basketball is a really small world. Oo. At there you go. That was De La Cruz hitting another triple. And kausapin muna natin si Carmela na nasa labas, nasa courtside. This Carmela. And right now, nakulangan naman ng isang player ang Team Malinaw na si John Rainier Rodriguez. And hindi daw muna ito pwede maglaro ngayong gabi dahil baka mas lumala pa at mas mahilo pa ito. Kaya for now, magpapahinga muna ang player na si Rodriguez at tingnan natin kung maapektuhan ba ang kanilang performance tonight. Balik sa inyo, Coach Morgs at Coach Kai. Ayan, Miss Carmela, salamat sa mga information na iyong ibinigay regarding of what happened to Coach Badong Rodriguez who I think broke his nose. At hindi lang yun, nakita ko kasi yung impact nung pagbagsak nung arm ng kanyang kakampi at natamaan siya sa kanyang batok. And I guess that will also affect yung ilong niya. Kita natin talagang madugo kanina. Okay na yun. Rest na lang muna kasi baka kung ano pang mangyayari, ang daming dugo yung nabawas doon sa kanya. But he was being attended kaagad naman ng ating mga medics. Yun naman ang kagandahan din dito sa ating liga dahil talagang nandito po handang-handang tumulong ang ating mga medics in any situation na merong mga injuries. And so medyo nahinto muna yung laro natin. I wonder why. Daldal ako yung daldal dito at wala eh. Let's wait and see ano ang meron. Okay. So it's on our part. Nagkakaroon po tayo ng technical problem. Mukhang nagano yung scoreboard dito sa ating venue. So they are resetting it. So we please, stop on 4:19 mark. 4:19 mark Oo, ng of the third quarter. So please bear with us mga kasurog. Alam mo, pagka live ganyan talaga. Nangyayari talaga yan. Sa mga live. Mga big tournaments ka, suddenly biglang blackout eh. And Good thing na nandito pa rin po tayo. And, at nandyan kayo. Oo, nandyan kayo. Yun, isa yun sa mga mahalaga. And you know what, partner? Inaasam-asam ko pa rin na maibalik yung 10K viewers, live viewers natin sa mga games natin. Yeah. Pero not bad. Minsan kahit 7 and 8. Oo. Diba? No, yung pataas ng pataas yun eh. In that fourth quarter, nagsimula yun, mga ranging about 5K viewers. Then after a minute, 6. After a minute, 7. And hanggang sa 10K na. So gradually Oo, meron talaga mangyayari at mangyayari yan in our semis. And lalong-lalo na sa finals,
talagang asahan na natin yan. Oo. Mukhang mapapa-coat and tie tayo nito sa finance. Baka naman may sponsor. Oo, we're looking for sponsors. Baka naman, merong gusto dyan na mag-sponsor sa amin ng coat. At least a coat, ano? Anyway, we're just really excited of the upcoming semis, which will be on Saturday. And the finals will be on Sunday. So we're going non-stop na for the rest of this week. Talagang full pack games. Sabi mo nga, it's a hell week. Oo. Dahil talagang maguran. And kung sino ang bibigay, ay siyempre yun ang may disadvantage. Pero pinatunayan niya ni Garing na hindi siya nakakaramdam ng kapaguran with that triple. And that one was brought to you by Inco Tools, Legazpi, Sorsogon, and Naga. Christmas is in the air, mga ka-Inco. Huling hirit bago magpasko. Another 3-day sale ngayong 12/12 from December 12 to 14, 2022. Just visit us at Inco Tools, Legazpi, door 1 to 4, PVLB 8 Building, Imelda Roses Avenue, Legazpi City. At sa Sorsogon naman, ground floor, Clemente Building, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City. And there you go, that's Seriola. At ito na ang full court defense ni Tiburcio. And good defense there, the part of Tiburcio. Mula sa backcourt hanggang doon sa kanilang and Leo Blanco cannot hit that one from the corner. Pero mananatili po sa kanilang bola. Tiburcio cannot drop. That ball won't drop for Tiburcio's mid-range jumper. Nagkaagawan doon si Liangco at saka si Garing at mapupunta ang bola sa mga nakadilaw. Oh, si Rafi. That one was brought to you by Asiano Mall, Legazpi, where shopping is always affordable. Asiano Mall. Dami mga familiar faces na nanonood dito. Ang dami akong hatak din ng mga friends ko eh. Oo. Dami ka atang recruit. And there you go, Patrick Pañares making that one fall for Santo Domingo. Yun talagang may banggaan doon. I'm very impressed to Julius Russell Porlas, our game announcer. Ang ano pa lang niya natin, anim o pitong game. Pero hindi, pero talagang performing very well. Sa boses pa lang eh. Oo, tingnan mo, yung ama niya tumatakbo sa court as our referee. At mamaya magta-tricycle pa yan. Oo, ganyan. Ibang klase yan. Anong, Ibang klase yan si Julius Senior. oo. That will be a foul. Ganun po ka-intense ang larong ito. For both teams. Alam mo, kahit yung Santo Domingo kumbaga pasok na sila. Pero ganun pa rin sila ka-intense. And ganun din naman po ang Malinaw. Not giving up easily sa torneyong ito. And once again, we would like to greet happy birthday sa ating mahal na Congressman Saldico. Happy birthday, sir. 1 minute and 49 seconds remaining sa ating third quarter. Siya nga pala, mamaya abangan nyo po ang
Dalawa naman na magkakasubukan mamaya ang Team Legazpi at ang Pulangi sa ating last game na itong ating doubleheader for our day 6 ng ating Sweet 6 Warfare quarterfinals. Tiburcio giving it to Lianco. Lianco! What a lob! And Leo Blanca just cannot control that one up in the air. Medyo mahirap yun, Coach K. Although alam natin kung paano dumiskarte ito sa taas. Itong si Leo Blanca, kaya lang medyo malakas yung pasa. And right now it's still the ball possession of Malinao with a minute and 16 sa ating third quarter at merong 17 to shoot ang Malinao. And Blanca banking it in. Sa kabilang banda, it's Banyares throwing it up pero cannot make it. Crossing over is, well, that's Blanca. And what a nice follow-up move. Suddenly, To the magkakaroon din rescue. ng run ang Malinao with 4-0 run. Tiburcio talagang masipag na dumidepensa for Team Malinao. Pansin ko yung energy nitong si Tiburcio sa larong ito. Yeah, gusto nila naman sulitin ni Julius yung Yung mga laban dito eh. saka yung mga days of absence niya. You can feel na talagang gusto niyang bumawi. Lianco. For Malinao. Giving it to Blanca. 10 seconds to shoot. 8 or make it 50 naman sa ating game clock. Blanca. Kumanto yung kanyang tira mula sa 3-point territory. Pero may tawag ang referee at mananatili ang bola sa mga nakadilaw. Seven seconds. Jomar Ponsalan from the perimeter. At yan po nagtatapos ang ating third quarter action. 90 Santo Domingo, 75 naman for Malinao. Abangan po ang last and final quarter of this ball game sa aming pagbabalik. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. And tayo po ay nagbabalik sa ating ball game between Santo Domingo and Malinao. The rematch of the top two teams ng First District dito po sa ating Ako Bicol Cup 2022. This is just the inaugural season ating liga. At my lovers sa taas. Sweet na sweet sila, no, partner?
Siguro missing that one. Jomar Punsalan for the rebound. Binigay naman kaagad kay Rex Seriola na nasa unahan na. And now, the ponytail guy, Ernesto, circling around. And wala pa rin yung kanyang shooting. Talagang malat. Maalat, I mean. Itong si Ernesto. Tapos din yung tira ni Punsalan. Sa kabilang banda, ayan, ang bilis. Grabe yung paa nitong si De La Cruz. At wala pa rin, Ernesto. Ano ba yan? That's a traveling. The dynamic duo of Kentoy Segura and Levi De La Cruz. Simple comparison lang kung sa PBA. This is the Fast and the Furious. Mark Oo. Agiwa and JJ Helterbrand. The Fast and the Furious. Tama ka dyan, Coach. And here we go now with Segura dropping it down low to Valderrama. Na nakita naman ang cutting na si De La Cruz. Pero merong foul. De La Cruz to Segura. Sabi niya sandali. We're not yet ready. Eto kaya. To Valderrama. Short. Di Pero nagkat si Kentoy eh. Pero nandun si Balvin. Hindi tinuloy ni Kento yung cut niya eh. Give and go sana yun ang ina-expect ni Valderrama. Oo. Kaya tumawa siya dun eh. Magandang tira din ni Seriola for Team Malinaw. Ernesto not giving up. Pero wala pa din. 13 lang ang kalamangan nila. Tiburcio missing that one from Leo Blanca. Ayan naman si Ernesto using the board. Finally making that one. Sabi niya sa akin kanina, malas ako. Sabi ko, sige lang, kina lang. Ayan na naman ang napakabilis na si De La Cruz. Ang bilis ni De La Cruz eh. Parang merong may turbo, may nitros ang paa. Grabe. Ay, good evening pala kay Alexandre Martin de Oraa ng Ginubatan. Magandang gabi. She's watching. Alright, sige. And Mahirap na tuloy mag ng his and she kasi lagi tayong he eh. Oo. Kasi player. tama. And shout out sa mga taga-Ginubatan. Siyempre, kasali din sila dito sa ligang to. Although they were eliminated, pero we're very grateful and we really appreciate yung participation niyo po sa torneyong ito. Ang Ako Bicol Cup. And si Bobis, nakakuha ng two-pointer doon with that pass from Jomar Punsalan. And that one was brought to you by Willie and Sons. Basta Appliances, Willie's. 7:32 remaining sa ating ball game. Again, for our doubleheader, it will be Team Legazpi and Pulangi. Tatapatan mamaya. But right now, we're enjoying this ball game. Ang tapatan din ng First District, Malinaw and Santo Domingo. 10 na lang tong kalamangan ng Malinaw. With that 3-point shot mula sa lalaking ito. Ayan na naman. I guess gusto na naman niyang maka-score itong si Leo Blanca. Pero binigay niya sa kanyang kakampi, Tiburcio. Attacking the basket with his left. Nope. Pero nandun si Seriola. Putting it up and in for this team. Now it's an 8-point lead.
So Santo Domingo needs to think. And right now, ayan na, napapaisip si De La Cruz. Pinasa kay Valderrama. Sigura. Nasa loob ng paint. Fading away. Wala. Pero all of a sudden, nakasumpit ng puntos itong si De La Cruz. And sa kabilang banda ay nakakuha naman ng foul. O nakakommit ng foul. Alam mo? Oo, pinagkaiba. Parang si Daddy Ponson, Dick Clutch. Si De La Cruz, automatic. Automatic stepping on the gas. And that one was brought to you by Ellis Ecotel. Set sail with us. Ellis Ecotel. Oh, may nangyari doon. Ulog si Joshua. Anyway, we're taking a look now at Punsalan and the rest of Malinao. Team Malinao. Ingat kayo mga lodi ko. Mahirap mabaliko. Oo. Ano nangyari doon kay Joshua? Baka nag-split yung dalawang upuan. Ayun si Joshua. That cameraman from the corner. Ayan sa upper left ng inyong screen. Nahulog siya kanina. Ingat-ingat kayo. Oo. Leo. Blanca to Punsalan working at down low. Pero nando ng depensa ni De Los Reyes. At nakakomit pa doon ng foul si Punsalan. Our crew is trying to get that video clip kung saan nahulog itong si Joshua. Binali yun ni Seriola, pero kapos yung tira, pero nasa kanila pa rin bola. Leo Blanca launching a three. Yes! And that one was brought to you by Inco Tools Legazpi, Sorsogon, and Naga. 7 na lang ang kalamangan ng Santo Domingo. Medyo nag-relax ang depensa ng Santo Domingo. Kaya nabibigyan ng mga open shots ang Malinao. Especially, you don't want to leave Leo Blanca wide. He's the last man. You want to be left wide open. Kahit medyo mababa yung percentage niya mula sa 3-point territory sa particular na laban na ito, but you cannot leave him alone. Kasi he's definitely going to launch those threes. Meanwhile, it's Balbin making the second one count mula sa free throw line. So siya po ang kalamangan nitong Santo Domingo. At yan, turnover. Mapupunta po ang bola sa Santo Domingo sa ating pagkabalik. After this timeout, we have a ball game here. Dito po sa Albay Astrodome. As we say, happy birthday once again sa lahat ng mga may birthday ngayon. Sana po mas masaya ang inyong pagdiriwang ngayong taon ito kumpara sa mga previous years na nag-celebrate din kayo ng inyong mga birthday. And again, happy birthday sa napaka-espesyal na tao dito po sa atin. The man responsible for Ako Bicol Cup. Happy birthday, Kong. Walang iba, Congressman Saldico. Happy birthday. Sabi nga ni Kong Jill Bongalon, the captain of the ship, and he is also the founder of Ako Bicol Party List. Shout out na din kay Kong Jill. Nakita ko yung post niya kanina. Kino-quote ko lang siya.
And back to our ball game. 5 minutes na lang po and 11 seconds ang natitira. Lamang lang ng siyam ang Santo Domingo. Another foul there on Julius Tiburcio. At yan, second free throw, wala. At ito na ang mga taga 2-on-2. Meron pang foul. As we take a look at the slow-mo, yun na nga, merong medyo manipis lang pero that's definitely a foul. They can bring this lead down to 7 points. A very manageable lead. With only 7 seconds having gone by sa ating 5-minute mark. At ayan, nadagdagan pa ang score ng Malinaw at natapyasan ang kalamangan ng Santo Domingo. It is just a 7-point deficit. Pero babawi si Garing with that triple. Grabe. Na-foul siya kanina. Bumawi ka agad. At nag-launch ng 3 points. Itong si Casey Garing. Now, it's Tiburcio doing the work for Malinaw. Wala, pero nandun ang kanyang mga kakampi for the rebound and for the finish is Rex Ariola. Sabi ni Casey Garing, sandali. McCord. Nako. Hindi nakuha ni De La Cruz yung bola in mid-air kaya natawagan siya ng backing violation. And in-acknowledge naman kaagad ni Garing ang fault na yon. Because he passed it too early na hindi pa nakakatawid itong si De La Cruz. And now Leo Blanca giving it to Seriola. For Malinaw. Nakita naman si Bobis. Pero madulas yung bola para kay Bobis. Ito na si De La Cruz. At ang kanyang partner. Nasisigura. Look at that shot. Hang time eh. Oo. Good move din sana for Tiburcio. Kaya lang. Nandun yung depensa. Grabe yung hang time doon ni Kento eh. Oo. At saka yung bilis nung play na yon with De La Cruz executing it once again. Grabe. Ayan na naman. Oh, kita mo. At merong banggaan na nangyari after that finish from Patrick Banyares. I just hope that he's okay. Para dun po sa mga nagtatanong kung bakit hindi nyo nakikita si Coach Badong Rodriguez, yun nga, mayroon din nangyari kanina at dumugo ang kanyang ilong kaya pinalabas na muna siya dito sa game na to and being attended by our medics. Ayan, buti na lang itong sa sitwasyon ni Patrick Banyares ay hindi ganon. Gaya ng kay Rodriguez kanina. And I think he's okay. Ilalabas lang. Palit si Valderrama. So 107-95 po ang ating score. Naghahabol ang Malinaw. Tiburcio launching a triple.
Kulang lang ang tirang yon. So with the 3 minutes coach sa ating relo, what do you think? Ano ang posibilidad para sa team Malinaw na umaasa pa rin? Yeah, they can still win this ball game if they can continue the good defense that they are playing. At dahil ngayon naka-steal sila, and they have to to make every shots na wide open. So better shot selection for them. Katulad nito na tira ni Blanca. And you were just saying na they have to make it. So Blanca definitely making that one. And siguro kung matutuloy-tuloy nila yan, coach? They have the guns eh. Oho. Kumbaga, the right time of pulling your guns ang pinaka-importante, and the trigger. Oo. And right now, ito na naman, pulling the gun is Rex Ariola for Team Malinaw. So, in just a matter of seconds, ito na lang po ang kalamangan ng Santo Domingo. And we are in the twilight zone. This is the point of no return. Bang! Yun lang ang masakit doon for Team Malinaw dahil hindi nila dinepensahan itong si De La Cruz, who's also deadly from the outside. Ganti naman si Leo Blanca, sagutan ng 3. Coach! Yeah, the match out, Blanca and De La Cruz eh. But right now, again, depensahan na lang ang mangyayari dito. They know, the both teams knew na they are capable of hitting 3-point shots. So talagang yung depensa, good defense, pero kung talaga yung kalaban mo has the better offense, wala ka na magagawa doon. Yun lang. That one was brought to you by Asiano Mall Legazpi, where shopping is always affordable. Sino ang magkukumit ng mistake sa mga last seconds na lalalabi sa ating ball game na ito will definitely be minus for their team. So kailangang maiwasan yung mga mistakes na yan. Lalo pat ang Malinaw ay talagang determinado din na umuwi na panalo sa larong ito. Even though they're trailing, this is just a 9-point lead. At Tiburcio making that one from Seriola. So 6 na lang po yan. Pero na-foul doon si Seriola. James Valderrama will be shooting 2 free throws, making the first one count. Ang malaking mama ng Santo Domingo. At yan, dalawa po ang nakuha niya mula sa free throw line. Blanca launching another triple, short. Pero mananatili sa kanilang bola. Grabe yung escape through din doon. Oo. Ni Blanca. Nagulat lang siya. Nasa harap niya na si Valderrama na eh. May poste sa gitna. Hoy! Meron tayong mga lovers. Hello, Miss Jode. Ang Chris Aquino ng Ako Bicol. Eto na. Si Blanca hoping na matatapyasan niya uli ang kalamangan. And there you go. 107-113 ang ating score. 6 lang to. Only a 2-possession ball game. Oo. Pero sigura And then a good defense. losing that ball. Proper execution lang for Team Malinaw, and you can trim this lead down to 4 or 3. Blanca missing, pero nandun si Balbin underneath.
And he was fouled while trying to make that. Was that a pass or a shot, coach? Gusto niyang binaba niya yung bola eh. I don't know kung ibibigay sa kanya yung dalawang free throw. Magkakaroon na pa rin ng free throw because of the penalty. The penalty. Pero I bet parang gusto niyong tumira, kaya lang naalanganin siya, inilabas niya yung bola, and then na-foul siya. So that one was brought to you by Highlands Park. And here we go with we are taking a look now at the huddle of Team Malinaw. Yeah, you can still go for that high percentage shot. You cannot you have to force the issue on the defense of Santo Domingo and try to score from the free throw line if you are Team Malinaw. Pero magkakaroon nga sila ng dalawang free throw. And at to the other side, you just have to defend. Don't want to foul Santo Domingo, especially that this team is above 70% from the free throw line. So mataas na porsyento yan sa free throw. So you don't want to give them free throws right here because you are trailing by only 6 points with 45 seconds left. So kailangan maibuslo ito ni Bobis. Pag napapahinga talaga ako, partner, gumaganda ang English ko eh. Umi-straight eh. Kailangan talaga ng rest. Ako, maganda rin yung tulog ko kanina. I slept almost 12 hours. Pero hindi maganda ang naging resulta ng pangalawang free throw ni Bobis para sa Malinaw. And yun, nagkaroon pa ng foul. So I guess Malbin will be awarded 2 free throws for that. So 5 lamang po ang hinahabol ng Team Malinaw, pero mukhang the time is not on their side dahil 42 seconds na lang po ang natitira sa ating ball game. Pero Malbin is missing that one. That could have been a big free throw shot. So dapat hindi niya ito ma-miss for Team Santo Domingo. And there you go. Sabi niya, pangalawa, talagang Anya na si Adrian Silada. Oo, Silada also missed games. And that was for Team Pulangi. Abangan niyo mo mamaya ang tapatan naman ng Legazpi at ng Pulangi. Magandang laban to. Oh. And pero kailangan mo natin tapusin itong Santo Domingo and Malinaw. yes, of course. Again, only a 2-possession ball game. 114 to 108. 29.7 seconds remaining in our ball game. It will be a Santo Domingo ball. And we have a timeout. This timeout is brought to you by Ellis Ecotel. Set sail with us. Once again, happy birthday, Kong Saldi. Pinaka-importante ngayon dito sa Team Santo Domingo is just to inbound the ball kasi mag-foul na dito ang Team Malinaw. They cannot afford to lose so many time kasi ito 29 seconds, just minus ito 24, so matitira na lang sa'yo 5 if you're not going to foul. So magiging mahirap na para sa'yo yan. Oo. So definitely, Malinaw needs to foul. Pero after the timeout, ano kaya ang mga instructions na ibinigay ni Coach Biñas for Team Santo Domingo now that they will be having this possession? We will see kung anong magiging play nila. De La Cruz stepping back. Garing. Wala yung foul na hinanap natin. Steal pala ang gusto nila. Serriola umikot, tumira, and finishing good. At yun, ano ba, ba't ano nangyari kay De La Cruz? Ba't inihampas ang bola?
Because of that the turnover na Oo. nangyayari sa kanila. Maybe Ah, frustration. okay. That's the frustration. I thought he was hurt with that foul. So De La Cruz will be shooting free throws. And he was called for a technical foul because of that behavior. So this is the technical free throw. Leo Blanca dropping it down for Team Malinaw. 114, 111, 13.4 remaining. And sa kampo naman ng Santo Domingo, siyempre mag-free throw dyan. Itong si De La Cruz. Short on that one. Again, the lead of the Santo Domingo is not safe. Yeah, we can say that, Coach. Kasi Tatlo lang to. Tatlo lang. Isang possession lang to. And dalawa. 4-point lead. And we still have time for Team Malinaw. They still have hopes with Leo Blanca controlling the ball Too now. much time. They consume too much time. Well, that will be it. They consume too much time. They consume so much time. Tama ka dyan. Leo Blanca could have made a pass to another open guy early on. Pero wala. Sabi nga natin, the time is not on their side. 1:15. Ano ba yung final score natin? 115 to 111. 1:15 to 1:11. At yan po nagtatapos ang rematch ng mga taga First District dito po sa ating Sweet 6 Warfare quarterfinals po ng ating Ako Bicol Cup. Anong mga Santo thoughts mo? Domingo went 2-0 sa kanilang match-up between Malinaw. This is the first and second seed of our first district. And again, Malinaw nasa 0-4 na sila still at the bottom of our standing. Meron pa silang last game nila bukas. So again, they will just try to get that W and at least that you are going home with one win dito sa ating playoffs. Pero definitely a big effort sa kanila na nakapasok sila dito sa playoffs natin and the quarterfinals. And of course, naman para sa Santo Domingo, again, with a big win dito sa atin. This is their fourth consecutive win na nakuha nila dito sa playoffs. So sigurado na sila for the semis. So good luck na lang sa Team Santo Domingo. Kasi kung bumabalikan natin yung team standing natin, manalo man matalo yung Pulangi mamaya or tomorrow, they will be sticking to that first place because sa head-to-head format, tinalo sila ng Legazpi. And we are taking a look at the highlights of this ball game. And in a few minutes, makakasama po natin si Ms. Carmela Hernandez for our Congressman Saldico Kasurug Player of the Game. Once again, happy birthday, Congressman Saldico, from all of us here sa broadcast team ng Ako Bicol Cup 2022. At lahat po, even the operations team, ay bumabati po sa inyo. And right now, we have... Is Carmela ready? Okay, so Miss Carmela, please come in. Our Kasurug player of the game tonight, walang iba kundi si Levi De La Cruz, scoring 34 points, 9 rebounds, 8 assists, and 3 steals. So first of all, Levi, congratulations. Matanong ko lang, how do you feel right now na dito sa last game nyo, dito sa ating quarterfinals, and you still managed to win it? Hindi ako masaya sa performance namin as a team. Kasi naging overconfident yung mga teammates ko. Ayaw kasi matalo talaga. Then, siguro mag-keep on improving pa kami sa mga pagkakamali namin this game. Sana maging lesson learned to sa amin. A win is a win pa rin naman pero hindi satisfying yung pagkapanalo namin.
Thank you, Levy. May gusto ko bang batian o pasalamatan? Binabati ko po na sa lahat, nagpapasalamat muna ako kay God sa panalo pong binigay nila. Salamat rin po kay Mayor June Aguas sa walang sawang pagsuporta sa amin at sa buong mga tiga Santo Domingo po. Kay Ma'am Lalaine, tsaka kay Boss Alex po ng Tres Hijos, kay Boss Mike, kay Ma'am Lyra. Thank you po sa lahat ng suporta. Thank you. Thank you, Levy, and once again, congratulations. Balik sa inyo, Coach Morgs at Coach Kat. And also, Carmela, thank you very much. Alright? And dyan po, nagtatapos ang ating unang matchup sa Day 6 ng ating Sweet 6 Warfare Quarterfinals dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Abangan po ang susunod na laban, ang bakbakan ng Team Pulangi at ng Legazpi. Kung usapang gamit na pangbahay ay alam mo na kung saan. Katapat na pumunta, sain ko lang yan. Sain ko ang katuwang sa pagkumpuni, sa pagremedyo ng mga sira at paglinis ng tumi. Sa tahanan, opisina, ang maaasahan mo ay Inko. Oh, Inko. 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 Oh, Inko. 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 Oh, Inko. Inko. Inko.